What is up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. And for today's video mga idol, it's my rest day. So meron akong importanteng gagawin. So ngayon yung gagawin natin ngayong araw is maglalagay ako ng wallpaper sa wall ko. Kasi hindi ko gusto yung kulay pink. Ayan, tingnan nyo naman yung kulay. Yan yung lalagyan ko yan. Para yan na rin yung background natin sa ating pagbo-vlog. At ito yung binili ko sa Kulon. Ito. Nabili ko siya ng 150 pesos. Ayan. So stay tuned. Kung bago ka pa sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update ka sa aking mga bagong videos. And ilalagay natin mamaya. And let's roll. Lalagyan natin ito. Yan. Lalagyan natin dyan ng wallpaper. Dyan. Dyan. Yan. Lalagay tayo. Ayan. Yan yung lalagyan natin ng wallpaper para gumanda siya at meron natin background sa pag-vlog. Dyan. Lalagay natin dyan ito. Lalagyan natin ito. Ito. Dyan. Maganda ba? Comment down below. So, ayan. Ay! Nahulog. So, ayan. Pipicturan. Ayan, ilalagay ko na yung wallpaper dyan. Yan. So, and bye-bye. So ayun mga idol, tapos na tayo maglagay ng wallpaper sa ating background. So ayan. Ayan, ito na. So ito na yung gagamitin kong background sa pag-vlog ko. Ayan, ito. Ayan. Kita niyo to? O, diba? Maganda na, diba? So ipapakita ko sa inyo ang before and after. Kaya itong wallpaper na to ay nabili ko lang to sa 150 pesos. So ayan. Ayan. So dito na po uupo, ganyan. Ayan. Tapos mag-vlog, dito na ako mag-vlog. At ito nga pala yung nabili ko kahapon, itiniliver sa Shopee. Iyon. Yan. Ito. Yan yung gagamitin ko pag-vlog. Ring light. Tapos yung phone natin. Ipapakita ko sa inyo. And let's go. So ayan na siya. Yan, focus ka. Yan. So nilagay ko. So medyo ano nga lang siya. Kasi hindi siya plain eh. Yung dinikatan ko kasi is plywood. Hindi siya yung semento, kaya yan. So kita nyo naman, di ba? Di ba? So yan natin
Dahil na tayo magva-vlog. Yan yung background natin. At ito ipapakita ko sa inyo. Yan. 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 Ito nga pala. Nagkamali ako kanina. Binili ko to sa Lazada. Yan. For 139 pesos. At ito ay binili ko dito lang sa amin. Dito sa Cebu. Yan. So kunin na natin. Ayan. So meron na tayong background. Yun na nga mga idol. Thank you so much for watching this vlog. Kahit na medyo madali lang kasi nagmamadali din tayo kasi meron pa tayong mga gagawin. At pasensya na nakahubad ako kasi sobrang init dito. Hindi kinaya ng namin, electric fan namin yan. Sira. Sira. So yan, sobrang init kasi ang init ng panahon. Kaya yun, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa aking mga bagong videos. And goodbye. So, abangan nyo ang aking next vlog. Ito yung background natin. So, thank you so much. I love you. Muhammad Chok Chok.